Ayaw ko lang sa kung pa-pull out ka nang ka-park di ang mga sakyanan. It was at this moment that he knew. He fucked up. Putang ina! Yawa! What a way to start this vlog! Woo! Hey, what is up guys? This is John, bro, and yes! Hatid na nakaligis! Ay, mga batang pasaway! Batang pasaway! Woo! Huwag tangdok ka na ano na! Alright, so today is the 12th of August. It's a holiday. Shout out to all our Muslim brothers out there. And it's already 2 p.m. It's 2 in the afternoon, and I suppose naghanap po na nakakaroon sa Trans Central Highway. And karon mag solo ride sa ta. Maoy ride ba? So for today, it's just gonna be a quick ride, quick holiday ride to Trans Central Highway. Magkapita. Oh no. Dito, magkape. Paul lang kaya ang kape. Panda, mag-milk tea kay init kayo. So mag-milk tea da sa Red Cliff while watching those mga maanindot nga mga motor. For sure, daghan kayo ng tao dito. Okay, holiday. Wala'y trabaho, wala'y klase. Uy, what happened to you? Ginagawa mo. Ay, sinuka-nuka niya. Show me that booty, babe. Inanawan pagsakay. Ibuan lubot ba niya? Dapat shorts. Tambay ta sa Red Cliff karon, and also we have one friend sa atong isa sa atong mga idol nga motovlogger, Zach Me. So na siya dito, and matod ta kay mga itong sticker. Marget to doon ba sticker. So tayo support local talents, guys. Pero di na tayo magdugay dito kay duty pa na tonight, so maybe we'll go home by probably 4 siguro. Basta matambay na tayo mga 1 hour dito. Sa previous video na to sa Bigapit nga nasa Agta, ingan sila dapat daw ang taagion kay dire amas dool. So hopefully makabalik ta pohon, makaagit pa diha kay saon man malas man mission failed ang atong Bigapit adventure. So we'll go back there maybe in the next couple of weeks siguro, and hopefully we'll get to do that with the gang, with the COC brothers. So shout out to COC Click Owners Club Cebu. And shout out ko ni Juan. Shout out ko ni Leo Christian. And shout out ko ni Master Settler Zuniga. Hashtag SidWorks. So if there's anything you need for your Honda Click, Game Changer or version 1, you can contact Settler Zuniga. Kinsa ba? Shout out ko
Shoutout ko sa mga paasa, putang ina nyo. Yawa. Yeah guys, so let me grab this opportunity to invite all you guys. So, katong mga fans gino ka ng subscribers. Akong subscribers o subscribers sa other Cebu motovloggers, we will be having our first official Cebu motovloggers meetup. That will be on the 24th of August. So it is scheduled at 7 or 7:30 a.m. So for more details, want to visit Cebu Motovloggers PH Facebook page. Tanan nga mga motovloggers, or not really tanan, but most of the Cebu motovloggers will be attending that event. So if you're a fan of Ubek Rada, Zachme, PH Moto Thread, Daddy Ken, who else? We have Cheeto Rider, Blue Titanium, Cebuano on 2 wheels. I don't know if Cebuano on 2 wheels will be there, but yeah, if you're a fan of motovlogging here in Cebu in general, so you are invited, guys. There will be games, activities, giveaways, stickers. So, kita-kita na. Nindot na nang-apply pa yun. Ako na usa. Ambot lang po daw na nagpicture ato. May tagna. Wadyo ko yung kontrado ba? So, balik niya tatamba dito. But lakos na sa dasa. Baluarte ni Alfredo. Doon naman ang kuha nito, finish line. Ang kusina doon sa Baluarte. Ang sala na sa Red Cliff. What's up, Baluarte? Why is the Mino is the here? What? You didn't know it. You didn't know it is the Mino is the here. Yeah, but that's finish line. So let's head back to Baluarte. I need to step over here. There's a lot of people in here. A lot of motorcycles. Pero mas daghan to dito sa Red Cliff. Alright, so managtubil ang tutulan. Nagkasagin tao dere. So wala na yung table bakante po, so you can't really chill out here, especially nga Hurausa. So let's just go to Red Cliff and ato ta magtambay. May namtag ko ano daw, may namtag milk tea. Alright boys, let's go. Alright. Dinar ka? Ay! A few moments later. Look at that. CITOM in the house. Gipagnosa ng CITOM eh. Ikay CITOM. Alright. Ay nay. Na ay mga naka-uniform. Oh no! Na ay naka-uniform sa Red Cliff.
Oh no! Alright. Another patrol. Manag na sa kung pa-pull out ka na na-park di ang mga sakyanan. Susunod adlaw pwede na siguro. So ang minute siya sir kanang murag daw ning nandalan. Mo or may gikuan gani ka ng mga parking diri ama. So go. So naam sa iga ka ng exit boy ang advice ko na exhibition ko ang kita siguro mo kung dito mo tre. Aron ka na ako. Ako lang para nako. Okay, good kinaram na sa. Na ni-report dito. Yuta ko sa. Masuko mo sa na ipa-clearing ko ano. Sige. Sige, boss. Salamat. Yo. So, natin taga CITOM. There was actually a report that was sent to them nga dapat hawanan na dire. Okay, it's causing disturbance. It's a highway, so mana ang reklamo. And natay duha ka truck dire sa atong CITOM. And they're asking to free this area. Wala na i-park. Alright, so we're going back to Baluarte. Now we are with Master Zacme. Di ate, musog yung padagan, gibiyaan na ka. Wala na ka gloves. Alright, so it was a great development. Great development. So, ang katong CITOM na sa Red Cliff, they were not really apprehending those naka-pipe nga mga motor. The concern was the parking. Because, to be fair po, ang Red Cliff, dihimo namang parking area sa mga motorista. And especially nga i-close ng Picas lane. So, alanganin na, and it's not really advisable to park our motorcycles in there. Especially daghan kay tao. So, ang mga tao karon kay nabungkag. So, we're going home. So, let's go. Let's go, motherfuckers. May puno na kayo doon eh. Adios, mi amigo. Let's go home because it's already 4 and duty pa later. Naghanap og kayo daw ang Baluarte kay ang mga tao sa Red Cliff kay nahawan. Na ay mga reklamo nga nakaabot sa opisina sa CITOM nga gubot kayo ang Red Cliff, so mga ito ilang concern. Daghan na nakapark, mga tindahan siguro, mga motor, mga tao nga nakatambay nga na sa kalsada, so woo! That was a concern, which to be fair is actually correct. Especially daghan rin mo kasubo padagan di napita. So, safety lang po. Gibiyaan kang Zacme! Oh no! Si Zacme, kusog kay muhugot nga gibiyaan siya. Siya day mamiya day. Tangina bata. So, daghan niya pang tao. Namingaw ang Red Cliff. Oh shit, so look at that, nawala ang mga tindahan.
So, ipapahawa dyan sila.